Alright mga bro, ayan. So January 2, 2023, pabiyahe na kami ng map. Anong oras na? Alas 4. Ayan, alas 4 ng madaling araw. Nandito kami sa Caran Pasao, Camarines Sur. At magte-take off na kami. Alright, let's go mga bro. Back to Bacoor naman tayo. 3 motor kami. Si Arman, si Maki Boy sa unahan. Ayan. May nangilaw ko kaya dito lang tayo sa likod. Tayo lang yung susunod sa kanila. Ride safe. Alright, bye bye Karanan. Tapos na yung bakasyon. Mag-grind na naman tayo. Okay, shoutout kina Sander. Ayan, sa solid na suporta. Let's go, let's go. Mamaya magpapagas tayo kasi ubos na yung gas ko. Sana umabot sa gas station. Alright. Yeah boy. Chill ride lang muna, chill ride. Yan, binabati ko pala kayo sa lahat ng nanonood dyan. Happy New Year. Welcome 2023. Sana itong taon na to ay ang taon kung saan tayo ay lahat ay aasenso. Alright. Yeah. Okay mga bro, mamaya na lang kapag nandun tayo sa gas station para makapag-update. Kasi sobrang dilim dito sa amin. Doon na lang. Alright, let's go. Okay mga bro, dito magpapagas tayo sa Bicol Petroleum. Alright, mag-gas up na tayo para dire-diretso na. Ayan, gas up muna. Medyo inaantok pa ko. Alright, pagas muna tayo, then biyahe. Alright, magkano gas mo, Mac? 750 full tank. Buti mga ganitong motor na naka-backbone, isang kargaan lang. Alright, shoutout kami Mac. Maki. Sticker pala, Maki sticker. Ayan, namimigay tayo ng sticker. Ayan, sa may mga gusto ng sticker dyan. Deo Loco. Ayan, 3 motor kami. Isang Yamaha SZ, Suzuki Smash, and Raider 150 yung sa atin. Alright. Wala. Mahina na battery ko. Ayan, full tank na tayo mga bro. Kaya let's go, let's go. Alright, let's go. Ayan, si Maki Boy ang mauna. Sunod si Arman. Tapos huli tayo. Dito na tayo sa Libmanan, sa highway. Ayan, at dadaan lang kami dito sa bilihan ng pili nuts para pampasalubong nila ya. Alright, ayan, papiliin natin sila ya. Hala. Inulog mo na yan. Ito yung mga pili nuts. Ayan, nasa bottle. Mga tart. Ayan, dami. Ito jam. Santan. Sila yan ang bahala dyan. Alright mga bro, update lang tayo. 4:36 na, nandito tayo sa Ragay, Camarines Sur. Alright, ayan, papapasok lang natin. Papasok pa lang tayo ng bayan ng Ragay. Chill lang yung takbuhan namin kasi yung kalsada dito, ang daming pothole. Kaya, ayan, doble ingat kami. Alright, mamaya update tayo. Bye bye. Alright mga bro, ayan, nag-stop over muna kami dito sa ano na to, Ragay. Konting ano na lang, Abante del Gallego na tayo. Alright, ayan, CR muna kami. Alright mga bro, lagyan natin to ng sticker. Lagyan natin tong likod. Okay, umaga na. So yan, okay na. Let's go, let's go.
Okay, papasok na kami ng pinakahuling bayan ng Camsur, Del Gallego mga bro. Papasok na tayo. At umaga na. Ayan. Alright. Let's go, let's go, let's go. Yay! Tara! Alright mga bro, dinadaanan na natin yung Del Gallego. Ayan. Ito yung bayan ng Del Gallego. Ang lamig! Grabe lubak dito mga bro. Sawang-sawa ka dito. Tayo sa kabila. Daming lubak. Alright. End of Bicol region mga bro. Ano pala, end of Camarines Sur. Kasi mayroon pang arko tayong dadaanan. Yun yung maraming picture dun. Kasi yun yung talagang pinaka end ng Bicol region. Ayan. Daming karga ni Arman pala. Hintayin natin yung isa. Dami niyang karga eh. Alright mga bro, ayan, huminto kami dito para mag-CR kasi si Leia, yung back ride ko, hindi na daw kaya. Hindi na mapigilan. Nandito na tayo sa Tabugon, dito sa Santa Elena crossing mga bro. Okay, let's go, let's go. Medyo puyat pa ako mga bro kasi anong oras na ako natulog kagabi? Wala pang tulog. Amin natin nakakasabay pabalik rin ng Manila. Daming lubak dito. Sobrang dami, nagsasawa na tayo. Okay lang yan, huwag na nating intindihan yan mga bro, dahil ganun talaga. Ito yung sinasabi kong arc ng Bicol region. Ayan, dami dyan nagpapapicture for remembrance. Ngayon, magpagas up tayo dito sa Uno Fuel. Alright. Magkano bagas dito? 62.95 pesos yung premium gas. Kalawag Quezon na tayo mga bro. Yay! Yan, nagpagas up na tayo. Pangalawang full tank natin. 230 pesos. Iba-iba kasi yung presyo ng gasolina. Let's go. Alright mga bro, dito na tayo dadaan sa bypass road ng Lopez para hindi tayo matraffic at dire-diretso lang yung daan natin. Medyo may kahabaan to kung ikukumpara natin kung sa may bayan ng Lopez, pero sure naman na walang traffic dito kasi ang lawak ng daan dito mga bro. Alright! Tamang takbuhan lang tayo. Ganito sana daan, dire-diretso pa Bicol. Ang ganda. Ito kasi mga bagong gawa itong mga bro, kaya ganito yung itsura ng
kalsada dito. Aso! Yung mga nakakatakot mga aso na yan. Yung nakakatakot yung aso kapag biglang tumawid. Nako. Kaya pag may nakita na kayong aso sa gilid ng daan, mag ready na kayo. Sarap dito. Dito tayo dadaan. Alright mga bro, dito tayo dadaan sa bypass ng Gumaka, Quezon. Alright, medyo maputik lang dito pero try natin kasi minsan lang naman tayo makadaan. At ito ay pangalawang makakadaan ako dito. Yung una, yung pag uwi natin ng Bicol. Pangalawa, itong pabalik. Alright. Ang cute ng busina ko. Maganda rin yung daan dito eh. Paahon daw, paahon. Gapang. Ayun, di ba? Nakikita nyo paahon. Ayos to, trikes. Ayun na kawak. Alright, ito pababa naman. Ayan. Pababa naman to. Mas better na rin namang dumaan dito kasi hindi ka matatraffic. Kahit medyo mahaba lang yung daan. Kaysa naman dun sa Gumaka, sa sa bayan, traffic naman. Ayan, ang ganda. Dito may crossing. Saan kaya yan? Paakyat na naman.
Nag-neutral. Nabihitin tayo dun ha. Kita yung dagat mga bro. Oh. Dagat yan oh. Magbaon ka talaga dito ng makapal-kapal na preno. Okay mga bro, ayan, nasa Gumaca Seaside na tayo. Dito tayo kakain. Mag-sign ka, May. Mami, mag-sign ka. Hala, okay na. Ha? One hour later. Alright, ayan. Katapos lang namin kumain. Ayan, nag-lunch kami and then bakbak na naman tayo. Alright. Yeah. Chill ride lang. Makabalik lang sa pupunta natin mga bro. Sa uuwian natin. Okay na yun. Hindi naman tayo nagmamadali eh. Sige, biyahe muna tayo. Alright, let's go. Sarap. Joke lang. Lakas ng hangin. Dahan-dahan tayo. Alright mga bro, umulan na dito. Ayan. Mukhang uulan yung biyahe natin ah. Makulimlim yung panahon. Uulan na! Wag naman! Alright mga bro, nandito na kami sa Lucena. Sobrang lakas ng ulan. Ayan, nagpagas na kami, pangatlong gas up. Pinagas ko 200 pesos. Ayan. Alright, ayan. Meron kaming biniling plastic pang kapote. Diba? Wala tayong kapote. Ito yung ginawa namin. Alright, yan. Okay, mamaya na lang. Okay mga bro, ayan. Alright, so hindi na ako nakapag-vlog kanina sa may Quezon Province simula nung maulan kasi mababasa yung GoPro natin. Let's go na, mami. Ayan. Saka sobrang traffic simula Pagbilao hanggang dito sa Santo Tomas. Grabe. Alright, let's go. Nauna ako sa dalawa. Tapos yung dalawang kasama natin, yung isa nasa unahan, pinauna ko na. Tapos si Maki Boy, iwan ko kung nasaan.
Nasa huli pa ata. Ayan. Santo Tomas na to. Tama ba, Santo Tomas? Grabe, sobrang traffic. Kung nakita nyo, nakakapagod sobra. Ganito yung traffic kanina eh. Walang ibang paraan kundi sumingit. Grabe yung nagsisibalikan sa Manila. Grabing pagod natin ito. Okay, mamaya na lang. Wala rin naman tayong magandang makikita sa ganitong sitwasyon. Mabubundol ko pa to. Huminto yung Nakamiyo. UP pala yung plaka niya, oh. Asensya na, Pops. UP yung plaka niya, oh. Tinamaan ng gulong ko. Tinamaan ng gulong ko yung plaka ni yung nasa unahan ko kanina. Magkakasunod kami nito. Ito yung huminto. Alright, papasok na tayo ng Calamba, Laguna. Muntik-muntikan na. Malapit na eh. Saka pa malinis grasa. Ingat-ingat. Ride safe mga bro. Okay mga bro, nandito na tayo sa Calamba, Laguna. Hindi muna ako didiretso ng Bacoor kasi sobrang traffic. Magpapahinga muna kami dito. Dito ko na lang matatapusin tong video na to. Maraming salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo tong video na to, paki-like naman. And kung hindi ka pa nakaka-subscribe, mag-subscribe ka na. Hit mo yung notification bell para updated ka sa ilalabas kong bagong video. Okay, maraming salamat. Ayan. Yung mga kasama natin nagsisidatingan na, ayan. Okay. So, yan. Maraming salamat. Bye-bye.